Hindi naman ako sinapian, pero like, it was talagang It was near you. nakakapit siya sa akin. Kinuha ko yung phone ko, yung flashlight ko, tapos may lumulutang na damit. Binalikan ko yung photo na yun. May something dun sa photo. Totoo pala yung sinasabi nila, nararamdaman mo talaga silang dumaan yung hangin. As in, gumalaw talaga yung hair ko. Ang pinaka-spooky experience na nangyari sa akin, yung nangyari sa akin nung Oh My G, pero nakwento ko na yun dati. For those who don't know, ang nangyari was, basically kasi diba Oh My G is about, it's a show about God, it's a religious show and stuff like that. So, naturally, parang may mga pang-aatake na nangyari sa show na yun. Like, in the middle of the show, one time, nag-visit ako sa isang convent. Syempre mga nuns yung nandun, tsaka mga brothers, ganyan-ganyan. So, na-meet ko sila, ganyan-ganyan. Then, one approached me. He said, nanonood daw siya ng TV. And then, he saw daw na may dalawang kamay, sa dalawang eksena, may dalawang kamay daw na kulay black na sobrang haba yung kuko, nakaganon sa akin sa TV during the scene. And naturally, nag-freak out ako. Sabi ko, bakit ganon, ganyan-ganyan. Yun pala, may sumama na sa akin, may kumapit sa akin. And there was a dark spirit following me everywhere. Which is why, ang daming nangyari sa show na yun. Sobrang dami. Like, basta, ang dami. I guess people know about it naman. Yun. So, they had to perform a mild exorcism sa akin. And I was so scared. Hindi naman ako sinapian, pero like, it was talagang It was near you. nakakapit siya sa akin, even sa bahay daw. So, they had to drive it away. Ako muna, hindi ako naniwala sa multo, pero simula nung grade 5 ako, ang nangyari sa akin, late night, nanonood kami ni lola ko ng TV sa sala. Tapos yung CR kasi namin sa likuran eh. So, umihi ako, may dala akong cellphone. Yung cellphone ko ata 3210. Ewan ko, basta lumang phone. Tapos nung umihi ako, hindi ko kasi binuksan yung ilaw eh. Hindi ko alam. Hindi ko binuksan yung ilaw. Tapos sabi ko, bakit may towel dito? Abang umihi ako, bakit may towel dito? May towel. So nakasampay. Sabi ko, ano to? Tapos kinuha ko yung phone ko, yung flashlight ko. Tapos may lumulutang na damit. Tapos pag ganun ko, pag angat ko ng cellphone, parang may buhok lang, tapos walang muka. Black, kasing sobrang black. Sumigaw ako ng malakas. Sumigaw talaga ako, tapos hindi ako makalis sa pwesto ko. Sumigaw ako, tumakbo ako sa sala, tapos lumabas sila mama, tsaka sila papa. Tapos, sabi, ano nangyari sa'yo? Hindi, may tao sa CR. Pagpunta naman nila mama, wala. So after nun, mga ilang days, parang, alam mo yung nakikita ko may dumadaan-daan. Lagi ako may nakikita dumadaan-daan sa CR. CR namin yun. Tapos one time, dun sa bintana naman, parang may dumaan din na nakaano na yung ulo. No, white. Parang buti nga hindi ko hinugot eh. Sabi ko, sino ba itong dumadaan-daan dito? Akala ko yung lola ko, kasi yung lola ko pag lumalabas ng bahay, pag mainit, naglalagay ng damit na puti sa ulo para hindi mainitan. Kung nagpa-bless kami, parang sabi may dumadaan-daan dun sa namin. Ngayon wala na, ngayon matanda ako. Nakakapag-CR na ako mag-isa. Kasi nung high school ako, hindi ako nagsi-CR mag-isa, nagpapasama ako talaga. Never ako nagka-encounter except nung isang time na nasa CR ako, public restroom, sa isang mall. Tapos hapon pa nga yun eh, tapos ako lang mag-isa sa CR. Tapos, naghugas na ako ng kamay. Totoo pala yung sinasabi nila, nararamdaman mo talaga silang dumaan yung hangin. As in, gumalaw talaga yung hair ko. Ganun tipong pagdaan. Tapos parang, feeling ko parang baka aircon lang yun. Wala namang aircon. So, paniwala ko na lang yung sarili ko na wala lang yun. Tapos biglang pag-alis niya, tapos ramdam ko yung presence niya, tapos lahat ng faucet nag-on. Lahat ng dinaanan niya yung faucet nag-on. Hindi ko na tinapos. May mga sabon pa yung kamay ko. Lumabas ako.
Dati sa shoot namin ng seklusyon, doon lang. As in, doon lang ako first time nakakita sa picture na pinicturan. Tapos, naramdaman na sobrang kakaibang pakiramdam talaga yung tipong umabot na ng anit ko yung ano. Tapos doon sa hagdan, hanggang tuhod ko lang yung kilabot. I remember sa Amorosa, since we were talking about Direct Topel, meron akong, kasi yung kinuhanan din naming house doon, luma na. And lahat kami pupunta somewhere, parang magla-lunch ata, sabay-sabay, ganyan. So, paalis kami. And then, lumingon ako dun sa door ng bahay. Tapos, may parang 3 butterflies na magkakatabi or naka-align sila pag ganun. So, parang, ang cool! Ang galing, parang naka-blocking sila. So, pinicturean ko, okay, blah, blah, alis na ako. And then, binalikan ko yung photo na yun. Tapos, may silhouette. May something dun sa photo. And dahil nga hindi naman ako pinakita ko dun sa stylist namin. And then sabi niya meron daw talaga kasi nagbabantay dun sa bahay na yun. Ganyan. And hindi lang siya as in kita mo yung shape and kita mo yung may buhok, ganyan. And all that. I was amazed. Natuwa ako kasi parang lagi nga akong naghahabol ng thrill ng scary stuff kasi mahilig ako manood. So, nung sinabi nun sa akin, parang, Steve, ang galing. And sabi naman na yung nagbabantay nga na yun was nice naman daw, ganyan. Parang pinoprotektahan kami dun sa house. So, hindi siya bad spirit.